ay sigurado na panalo ka sa Centrum Fuel. Sa Centrum Fuel, may serbisyong hindi pumapalya. Si Ma'am Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sen Panyawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sen Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sen Marketing. We offer quality education certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga issue ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maksyong morning po sa ating lahat. Masanto siya kabusan at sikatay namin na imbag nga bigat kada kayo amin, apo. Mabing nga buklas, kumuyo nga amin. Ni hao ma, ohayo gozaimasu. Ipagpaumanhin po ninyo at medyo super duper late si Action Bioli para sa ating palatuntunang mga issue ng bayan dahil nako super
Yung sa Manat pa lang, halos 10 to 15 minutes hindi gumagalaw ang mga sasakyan. Dahil may vehicular accident daw, sabi ng pulis. Sabi ni Lieutenant Colonel Lister Saigo. So ayun, hanggang sa Lukaw, ma-traffic din. Pagdating dito sa may Karoonan, super duper traffic din. Alam niyo yon, yung isang jeep naman, imbis na ganon yung parking niya. Tapos iniwanan niya. Paano ka lulusot nun? Kabilaan ang kanilang kabilaan ng parking. Tapos ang lalaki, yung pala naguunahan sila doon sa isang yung mga na mga sasakyan. Ganon, Kaya, wait lang. Kaya yun po, pagpaumanhin po ninyo. May mga baha-baha pa ring daan dito po. Oo nga, dito po sa may Dagupan City. Yan. Yeah, good morning to you, my sister, no? Pasensya na. At sa lahat po ng mga tiga-subaybay natin, I'm so sorry. Medyo late. Of course, good morning to my beautiful, ang aking Donya friend na si Cheryl Lumboy. Siyempre kay Boss Russell, good morning. Kumusta kayo? I miss you. Sana kapi-kapi sa umaga, hindi sa gabi. Ay, nako, grabe ang stress, sakit ng ulo and everything. Tapos yun, may jeep aman, agay laman. Ganon siya no? Ambis niya untanay so kinto, untanay niya, may akapaway may ulo to. Paano mo dala Tapos merong mga kasalubong na malalaki, tapos kabilaan ang kanilang parking, hindi ka talaga makakaalis. Well, it happens. So, ayan po, ang sinasabi ko na sa inyo, ang sitwasyon dito po sa may Karoonan, yung mga nag-uunahan pala sa emission, magpapa-emission, ang dami. Ano ba yun? Para bang iisa lang yung emission testing center. Madami po. Meron pa o dyan sa bandarya, magkatabi ng Decorp. Aman-man Good morning to you. Salamat my sister, Cheryl. At syempre kay Boss Russell, magandang umaga sa inyo. Stay happy, stay sweet, basta wag lang nilalanggam And to my sister Cheryl na beautiful always. Again, maganggana kan talaga la sister ko. Ayan, of course, ganun din kay Madam, kay Ate Rose. Ako, Ate Rose. India Rose, Montimayor, Pasyon. Magandang umaga po sa inyo. Wherever you go, mag-iingat po kayo lagi. At sa lahat pa ho ng mga viewers natin, kasi may pasok na Sa Binmalay, may pasok na po. Sa may, dito rin, St. John, may pasok na din. Kaya ayan talaga, hindi na maiwasan. Doon din sa Binmalay, alam niyo yung Binmalay Catholic School, putunda mo, amin, irami yung luluubod kiyon, eskwelahan, si Kwangko, isublay yung kami kari, no? Tani kiyon, amay, wala mo sulaan, ni maganat kami mut, no si kayo at nalilikila, maganat kami mut, kuwan, kanyan, isublay yung kami mut kumon, ya padala nun. Alwan sa tay padala ng yulanan amin, si kami atila kamila kuwang kulat tanay. Awa, kailangan ko lang mambalik ka siya untan. Tapian dyan untan at nanunutanda. Ang pagpapa-flow ng traffic, hindi kailangan na sila lang. Porque nandun sila sa tapat ng school. Ay, sila na lang. Yung si kalanang so paluuban. Paluub yung kami, kinyo kami mata. Di ba? Pag amay ang tumitawagad sa atan, si kami mo so palusot aliwan sa amin si kailan lanang, ay nako. Lunes na Lunes, kailangan Lunes malinis, Lunes akaimis kwandaman, pero ganun nakaimis pa din ako kahit na super duper stress dahil sa super duper traffic na ating naranasan sa ngayon. Di ba? Ganun po yun. Anyway, mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa mga impormasyon, balita. At syempre paghahatid po sa inyong lahat ng mga kaganapan. Kung meron po kayong nais na iparating from your community, any public service, ay pwede po kayong mag-chat sa atin, mag-text sa ating text line 0922-852-1161. Yan po yung ating text line. Iparating nyo po dyan ang lahat na pong nais ninyong iparating sa pamagitan po ng programang ito. Mga issue ng bayan ng DWCM Action Radio Pangasinan ngayong August 24. Ang bilis ng oras, August 24 na po. Maya-maya ay 6 na tulog na lamang, 6 na araw na lamang, goodbye na si Agosto at hello na ang September. Naku, bare months na. Meron ka ba kayo nararamdamang saya? Sabi nila kasi it follows pagka medyo
yung Burr months na medyo gumagaan na ang pakiramdam. Sana, hopefully, no? Hopefully ay ganun na nga ang mangyari sa atin. Sana po ay maramdaman natin ang saya at tuwa ng bawat isa despite of mga happening ngayon, mga nangyayari ngayon sa ating paligid. Ito pong ating nararanasang mga pag-ulan na meron na naman tayong nagbabantang sama ng panahon. Yan po ay si Obet. Sana wag na Obet, please. Be good to us. Si former Governor Obet Pagdanganan ng Bulacan, naalala ko tuloy. Napakabait ng taong yon, no? Tsaka isa siya sa mga magagaling na local officials ng ating bansang Pilipinas. Pero wala na ata siya eh. Kung hindi ako nagkakamali, sorry. Please correct me if I'm wrong. Baka super ano pa din siya. Okay, at sa ating pagpapatuloy, mga kaaksyon, sa iba pa mga balita, itong ating mga kongresista, no? Mga kongresista po natin dito sa lalawigan ng Pangasinan, 4th District, si Manay Gina de Venecia, ako napakasipag. 3rd District, ganyan din po ang ating 3rd District Congresswoman Baby Rachel Baby Arenas. Kape, wala nang kape. Na kung saan ang ating Deputy Speaker Rachel Arenas mula South Korea at Relief Operations sa Pangasinan tumuloy sa Tokyo para sa Asia Pacific Parliamentary Meeting. Ito talagang ating kongresista, no? Wala ka nang masabi, napakasipag talaga. Ganyan daw talaga pagka nasa puso mo ang paninilbihan, nasa puso mo ang pagsisilbi sa ating mga kababayan, passion mo ang pagbibigay ng serbisyo publiko, ganyan talaga ang ating mga local officials, ang ating mga kongresista especially. So ayan na nga po ang ating congresswoman, ang ating Deputy Speaker Rachel Baby Arenas ay mula sa paghahatid ng tulong sa mga biktima ng baha sa Pangasinan. Tumuloy naman sa Tokyo, Japan. Kahapon po, August 23, si Deputy Speaker at Pangasinan 3rd District Congresswoman Rachel Baby Arenas para sa isang international parliamentary engagement, no? Kakauwi lamang niya mula sa isang official visit sa South Korea nang agad itinuon ang panahon sa kanyang distrito kung saan personal siyang nakipagkumustahan at naghatid ng tulong sa mga pamilyang grabing naapektuhan ng mga nagdaang pagbaha dahil sa habagat at mga bagyo na dumaan. At kabilang sa mga pinuntahan ni Congresswoman Arenas, ang mga barangay Santa Barbara, kabilang ang Kablong, Nilumbot, Gagasangan, Malanay, Poblacion Sur at Payas. Nakatanggap ng family food packs ang mga apektado ng baha mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa koordinasyon ng tanggapan ng kongresista. Ayon sa Deputy Speaker, dapat walang bata, matanda, buntis o may sakit ang lalo pang mahihirapan sa panahon ng kalamidad, kaya mahalagang agad na makarating ang ayuda diretso sa mga pamilyang nangangailangan. So nauna na rin ang relief operations na isinagawa sa mga iba pang bayan na grabing apektado ng baha sa pamagitan ng tanggapan ni Arenas at ng DSWD. So malaki rin ang naging tulong at pangunguna ni Malasiki Councilor Vincent Arenas, pamangkin ng Deputy Speaker, sa paghahatid at pamamahagi ng mga relief goods sa mga pamilyang nangangailangan sa bayan ng Calasiao habang nasa Korea si Congresswoman Arenas. Samantala matapos ang mga aktibidad sa distrito, agad namang tumuloy si Arenas sa Tokyo, Japan sa kanyang kapasidad bilang House Chairperson ng Committee on Foreign Affairs. At sa kanyang pinakahuling post, ibinahagi ni Arenas na patungo siya sa Tokyo para dumalo sa 88th Council Meeting at 54th General Assembly ng Asian Pacific Parliamentarians Union o yung APO yan. Layo ng pagdalo sa pagpupulong na palakasin ang parliamentary ties at ugnayan ng mga mambabata sa Asia Pacific region. Kasama niya si Congresswoman Manay Gina de Venecia at ang Bulacan Congresswoman, no, napapunta dyan para po sa kanilang pagrepresenta sa ating bansang Pilipinas. So ingat-ingat po kayo at good luck po. So ayun, kasama niya ang sina Congresswoman Manay Gina de Venecia at ganun din ang Lady Legislator from Bulacan. Okay, so good luck po at ingat po kayo, keep safe, no? Congresswoman Deputy Speaker Rachel Baby Arenas at siyempre si Congresswoman Manay Gina de Venecia. Okay.
Saan ka ngayon, Sister Cheryl? Kumusta ang negosyo? Ito naman hindi naman apektado sa ganitong mga pagbaha-baha. No, tuloy-tuloy ang maayos at masiglang negosyo nila ni Boss Russell. Brother, good morning. And of course, kay Sister Cheryl, the beautiful, and Donya Cheryl Boy. Namimiss na kita si ko. Amay kina yung magandang istoryaan. Kwentuhan natin. How I wish, awa. Okay. Meron tayong panayam dito kay Secretary, pero i-upload pa ito. Mamaya siguro mapapanood po ninyo dito. Itong panayam po ng DZRH at Mother Station kay Department of Interior Local Government Secretary John Vic Rimulya, no? Kung saan ay hinggil po dito sa iba't ibang mga sitwasyon, no? Mga kaganapan at iba pa, especially yung mga nagaganap po sa mga kabataan. Alam mo yun, nakakalungkot na mga sitwasyon, nakakalungkot na mga pangyayari. Kaya kailangan po tayong magkaisa, mga magulang sa pamilya. Kailangan po talaga na maganda yung foundation ng bawat bata sa ating pamilya. Yan po ay malaking bagay para maging maayos ang ating mga anak. Especially ngayon nga, sabi nga natin, iba ang ugali ng mga bata ngayon. Kaya kailangan lagi natin silang ginagabayan. Sabi nga ng ating City Director, si Colonel Arnold Solomon ng Dagupan, kilalanin ninyo ang mga kaibigan, ang mga kasama, ang mga tropa ng inyong mga anak. Aalamin ninyo saan sila pumupunta, ano yung mga ginagawa nila. Importante po yun, especially pag young adults ang ating mga anak. Dahil sa sitwasyon ngayon. Good morning sa Tirado family, akin sis Bioli at Agyo, Bibi Laon si Congressman Mimot Jaya, si Congresswoman Attorney Marlene Promisias Agabas, at amaya maymot sa programa tan proyekto da Jaya at the Commander Mia Distrito na Pangasinan. Mas dakal niingan si accomplishment to nun sa arom niya Kongresista Jaya. Dakal so accomplishment na sa arom niya Kongresista tayo. 3rd District, 4th District, kung kurad si kayo lang mula sa problema, mahirap po siyang tawagan, mahirap po siyang imbitahan, mahirap po siyang puntahan. Namimili po siya ng kanyang kausap. Pero no, nai-arrange kami si Kara, o di why not, di ba? Pero we're trying to get in touch with your Congresswoman, si Congresswoman Marlene Promisias Agaba. Sige, siguro one of these days, at naman pa, yun nga mahirap nga siya abutin, di ba? Hindi siya basta-basta nagbibigay ng interview, at hindi siya nagbibigay basta-basta nagwe-welcome ng bisita kahit mga media. Yan po ang katotohanan, Kuya Alherico Rosario. And I want to thank you so much, no? As di ba nita, we'll do our best. Ang ganon tanla ni isnabon to kami, gawa milalamat, pawilon milalamat. Di ba? Si Madam Luisa Valdez Carrera, good morning. Watching with you, yes, good morning. Siyempre si Yanang, hello. Yan ang beautiful, yan siya yung basyang, munting basyang, si Bosyong yun, basyang na yan ngayon. At ganoon din kay Jerose Montimayor Pasyon, good morning po sa inyo. Siyempre kay Rosemary Luzana, good morning. Oo nga grabe daw ang, lanti, grabe ang nakapila sa emission test center. Atan niya talaga, grabe pila. Isa naman lanti, kailangan niya jeep, ay grabe. Ganun dapat. Unta niya, kapapaysukin to, sungutog ko na lingwanan. Hindi ako makagit over. Ang gano, undala na kunyo na lang kami na lang yung, tapos tayo na lang to isang, umpawil, mabaybayag. Nanganto kami nanganto si kwanto lagi sarag mo, kwanto lagi, ay agay latan. Good morning. At syempre kay Ana Chito Kibral, good morning, Ana, yes. Yung aking wala na bang, pasensya ka na, super busy. Hindi ko nababasa lahat ng pinuforward mo sa akin. Basta toothpaste please. Ng personal collection. Okay? At sa iba pang mga viewers natin, magandang umaga Manong Bingab Hobelianos,
extended daw registration sa LTO. Yes, yan po ang pagkakaalam natin. Anyway, kukuha tayo maya-maya ng impormasyon mula po sa LTO, Land Transportation Office, para po mabigyan kayo ng mga impormasyon na tinatanong. Pero ang pagkakaalam ko ay yes, extended pa po. Ibig sabihin, kahit na nagpaso na ang inyong mga registration, no, ay hindi po kayo huhuliin. I mean, hindi kayo magmumulta. Ganon din po sa driver's license. Pero kukuha tayo ng impormasyon dyan, no, para may hatid natin sa inyong lahat ang tungkol po sa bagay na yan. Anyway, sa kadagdagan pang mga balita impormasyon, pasalamatan ang mga Pilipinong tuloy ang serbisyo at hanap buhay sa kabila ng masamang panahon. Correct? No? In the name of public service, tuloy-tuloy ang serbisyo. Parang tayo dito sa Action Radio, may bahaman o wala, may ulan man o wala, tuloy po tayo in the name of public service. Tuloy-tuloy po ang DWCM Action Radio Pangasinan. Kasunod ng anunsyo na pag-asa na posible na namang lumakas o ma-enhance ang habagat ngayong linggo. Yes, yan na nga si Obet. Muling nagpaalala sa publiko sa Senate Committee on Health, Vice Chairman Senator Bongo, nabigyan ng prioridad ang kalusugan at iba yung pag-iingat lalo na kung lulusong muli sa baha. Kasabay nito, pinasalamatan naman ng senador ang mga medical professional, health workers at staff. Siyempre kasama na dyan ang mga mamamahayag, ang mga tiga-Action Radio para sa kanilang walang pagod na magpagtatrabaho kahit na sila ay mismo apektado ng pagbaha. Correct, no? Apektado din tayo dyan. Nagbibigay pugay din ang senador sa iba pang frontliners tuwing may kalamidad para sa kanilang pagsugod sa panganib sa ngalan ng pagsiservisyo. At samantala, kamakailan lang, nasaksiyan mismo ng senador ang serbisyong Tatak Pinoy matapos ma-divert ang commercial flight na kanyang sinasakyan papuntang Davao City. Sa kanyang social media post, kwento ni Senator Bongo ang matinding turbulence at zero visibility kaya na-divert papuntang Cebu ang flight. Nakakatakot naman yung mga ganyan. Ayon kay Senator Bongo, ipinamalas daw ng piloto at flight crew ang mabilis na pagpapasya at malasakit sa mga pasahero. Matapos ang 5 oras, nakalapag din sa Davao ang naturang flight na sinundan ng mainit na pasasalamat ng mga pasahero. Kabilang na si Senator Bongo sa suki ng commercial flight kapag uuwi sa Davao City. Ingat-ingat po and thank you at you're safe and sound kasama ng iba pang mga pasahero dahil nga po dyan sa sama ng panahon may turbulence at zero visibility, hindi nila nakikita yung kanilang daan, no, sa taas. Ganon. So ingat po yung mga bumibiyahe, yung mga pasyal-pasyal lang patungong iba yung dagat, saka na muna, no, dahil kung syempre kung yung doon sa pupuntahan ninyo sa halimbawa Japan, Vietnam, okay, pero how about your way going there? Kaya pagpaliban muna ang ating mga pagbisita. So paano yung bisita ko sa Japan? Sige, muna, ipagpaliban muna. Andyan lang naman si Japan at saka si Vietnam, at saka si Thailand, at saka si Singapore, di ba? Andyan lang naman sila. Saka na kami mamamasyal at magkakape sa Japan pag okay na ang panahon. Di ba? Good morning, Kuya Gob Edgardo Telio pala. Yan, Kuya Gob Edgardo Telio. Kuya Gob Ed, good morning. Thank you so much po. Siyempre kay Maring Presi de la Cruz, magandang umaga. Kay Nanay Uping Oroteya, dyan po sa Bunlag, Binmaloy, good morning. At siyempre Oroteya family, at siyempre ito may super mega Nanay Action, Nanay Tess Abiedo, magandang umaga po sa inyo. At sa lahat pa ho ng mga early viewers natin kanina pa, again, to my sister beautiful, Doña Cheryl Lumboy, at kay Boss Russell. No, magandang umaga sa inyo. Maraming salamat sa laging pagsubaybay. Siyempre, shout out na din kay Kuya Ike Fernandez Palinar, ang secretary o admin ng Barangay Tapuak. Happy birthday, Kuya Ike. Happy birthday to you. At syempre ang masipag na barangay captain ng Barangay Tapuak, si Kapitan Sidney Lumboy. Yan, magandang umaga sa inyo. Happy Dulap. Happy Monday. Alaram di man amado, may aminsan na nilawang ko, bukod ko labi sa ato. Nilawang ko di man agi, makakaakisag, atagay manaya, bukod ko yung undadalan sa niya, Pastor. Well, ganun talaga. Wala po tayong magagawa dahil eto
ito panahon ng nap-nap. So all we have to do is to take care, extra careful please. Sabi nga namin, wala munang lalabas ng bahay pag wala po kayong mahalagang gagawin sa labas ng inyong mga tahanan. Stay home muna. Pag may bigas, may mailuluto, go. Mas masarap kayang manatili sa bahay na lang. Diba? Kaysa lalabas ka na hindi mo na alam kung saan ka pupunta. Magpapatuloy po tayo mga kaaksyon sa iba pang mga balita, impormasyon, pagka na lamang po na ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan, Hotline! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 capsule, dito ako bilib. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Action Radio Pangasinan, 15 minuto makalipas po ang 9:00 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, Capsule Coffee and Tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Ang balita dapat makatotohanan at patas. Ibang tunay. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Alright, tuloy-tuloy po tayo pero ang ating oras ay 19 minutes after 9 o'clock in the morning. Nako, ayan na naman, nakuha na naman natin ang oras po ng kababaihan in action. Anyway, ito pala yun action, Kenneth, no? Forward ko lang sa'yo, habol lang natin si Mayor Belen Fernandez. Kaunay po diyan sa Project Linaw Mata, no? Na kung saan ay maraming mga kababayan natin ang nakinabang po dyan. Ito po ay sinagawa kahapon, no? Itong Project Linaw Mata, na kung saan ay malinaw na mata, mas magaan ang araw-araw, daan-daang kabaligan ng ating inasikaso mabigyan ng libreng eye screening, sabi ni Mayor Belen, at cataract services. Ngayong araw, kahapon yan sa Project Mata, Linaw Mata sa CSI Stadia, katuwang ang Chu Chi Medical Foundation Philippines at ang ating health partners. Kasabay nito ang SafeNet for Abaca ang bawat kabataan Dagupeño na kabasa program kung saan may libreng eyeglasses para sa mga batang edad 5 to 15, no? O 0 to 15. Mahirap magbasa at matuto kapag malabo ang paningin, kaya mahalagang maagapan habang maaga pa. Yan. So ito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Mayor Belen Fernandez kaugnay po sa programang yan. We have 1,000 expected patients, pero ano ho yung sitwasyon ngayon sa Dagupan po, Mayor, at ito na lang po yung nagpakita ng patients today? Hindi po, yesterday meron na kayong 300 plus and then today talagang may mga maaga dumadating talaga. 5:30 I came from Naga, nakita ko may apat na pasyente na sa labas. I think this will reach up to this afternoon. Hopefully, ang target natin for today is 700. Ngayon, almost 500 na tayo.
And then yesterday, we got 300, so more or less. If we hit the 1,000, malaki na po yun. Bihirang gumagawa ng mission na ganyan. Kung meron po, maximum 100, 150. Pero tayo, hindi tayo bumababa sa 800 to 1,000. Minsan 1,200, depende. Pero ilan years na kasi yung project na ito eh. So, and this happened twice a year. So, ibig sabihin, meron tayong 2,000 sa isang taon. Ang maganda po dyan kasi 99% ay indigents po ng mga elderly natin na wala talaga silang pera. It took them so long to apply for a check-up kasi yung mga iba medyo nanenervyos, natatakot. I remember the first time nung nagdala ako ng pasyente sa Chuchi, siguro 5 lang. Because there's no experience pang ganun na operation in the group. When I brought them there, makikita mo doon sa Facebook ko. Kasama ko yata si Vanji na siya yung nagsupan nung kwan ko yung gown. Kasi sinamahan ko sila pumasok sa OR. Sinamahan ko sila and I hold on their hands. But after that, the first na operation, naku, dumabi na by the hundreds na hanggang sa umabot ng 1,000 ang nagpapacheck up. Itong August 30, meron tayo mga 100 na that will undergo cataract, iridium, iba-ibang operation po. And alam nyo, this is a very unique program. Not everybody does this kind of mission. Kung meron man, check up lang. Pero yung to the extent of free operation, libreng gamot, sa isang mahirap na buhay na akala nila hindi na sila makakakita ulit o kaya malabo na ang kanilang mata, ito parang feeling nila parang bigay ng Panginoon Diyos sa kanila. Nagpapasalamat sila parati sa sabi nila. Alam niyo, Mayor, kayo yata ang paraan ng ating Panginoon na ma-reach out kami. Alam nyo, minsan, pagkatapos ng operation, pupunta pa sila sa akin na magpapasalamat. Naiyak ako talaga kasi they would bring their children, yung anak, magpapasalamat. And then, there was one time kwento ng pinuntahan ako ni Lola. At natakit ako, sabi ko, Lola, nangyari sa mata nyo. Ba't mapula? Hindi, umiyak ako ng buong gabi. Sabi niya, bakit naman? Kasi dadalhin ko kayo sa foundation, pa-check up ko kayo. Hindi, umiyak anak ko after several months kasi nag-work sa abroad. Nakita niya ang nanay niya, naglalakad diretso. Dati nagkakapakapa sa mga tables. Kaya naiyakan daw sila na sabi ng anak, Nanay, paano nangyari ko? Sinong tumulong sa inyo? Tapos sinabi ni Lola na si Mayor Belen, sa yung Chuchi Foundation, sila Dr. Edith, Sai, So, alam nyo, ibang-iba talaga yung binigyan nyo sila ng chance na, kasi mata yan Mahalaga ang paa, pero mas mahalaga pa ang mata kasi hindi ka na makatrabaho, hindi mo na makita anak mo. Tapos at the same time, may mga senior kasi up to now, they are still working kahit tayo magaan lang na trabaho. Parang nakakabalik pa sila na ituloy nila yung buhay nila. So, kami talaga ay nagpapasalamat sa Chuchi Foundation. Nobody expected na may isang foundation na naka-devote sa mata sa aming mga seniors. Para sa kanila, alam nyo, pag nagpapasalamat po sila, naiiyak po talaga sila. Dahil they never expected na may darating pang tulong sa kanila. Lalo dito po sa amin kasi mainit ang panahon, we have so many fishermen, we have so many farmers, so they have to work during summer, gano'n. So talagang medyo maraming affected. Yun po. Mayor, kayo kasala kasi 2024, if I'm not mistaken, po kayo po tayo nagsimula tapos hanggang ngayon nandito pa din po kayo, hindi po kayo nagsasawa sa amin sa Chuchi. Gaano po kayo kasaya na up until this moment po, we are still partners with this initiative. Alam nyo, walang katapusan na pagsasalamat. Alam nyo kung bakit?
At makita mo ang buhay ng itong mga senior na nandito kasi bibisita ko sila. Alam mo, there was one time na naglakad ako. Kasi umikot ako sa barangay. Nung nagpapasamaan ako sa isang elderly, hindi niya ako pinapansin. Okay, so yan po mga kaaksyon ang part ng pahayag ni Mayor Belen Fernandez na siya yung mismo yung natutuwa dahil natutulungan niya ang mga kababayan natin, especially mga elderly at ang mga bata na magkaroon ng linaw ng kanang paningin. Kaya nga dito sa Project Linaw Mata. At nagpapasalamat din siya sa Chuchi Foundation na tuloy-tuloy pong tumutulong at tuloy-tuloy po na nagbibigay ng pagkilala sa liderato ni Mayor Belen Fernandez. Kaya andyan sila na tumutulong po lagi, nagbibigay po ng ganitong mga project, ng ganitong mga pagbibigay ng tinggil po sa kalusugan, especially sa kanilang paningin. So maraming salamat po. Maraming salamat sa Chuchi Foundation at ang kanyang heartfelt thanks daw ni Mayor Belen sa mga volunteer ophthalmologists ng Chuchi, si Director Jessica Daza, Dr. Catherine Elizabeth Lim, Dr. Bernardita Navarro, Dr. Oscar Acopiado Jr., Dr. Alex Sua, and Dr. Jose Daniel Mendoza. Ganon din si Colonel Vicente Liabi and his wife, Diosa Liabi. More than anything else, sabi ni Mayor, I'm glad to see our fellow Dagupeños receiving the care they need and going home with clearer vision and brighter smiles. Yan, no? Nga naman, malaking bagay, no? Pagkamata, paningin ang pinag-uusapan, malaking bagay po yan. Kaya kailangan talaga, no, ang ganitong mga projects, ang ganitong mga programa. And thank you so much. At merong ganyang adhikain si Mayor Belen Fernandez para po sa ating mga kababayan. Yan, Brother Dave Hugo Ulanday, good morning. At si kayo namin at Action Radio. Always take care and God bless, more power. Kayo din po, nasaan na po kayo, Brother Dave Hugo Ulanday? You're still there. Mag-iingat at mag-iingat po lagi. Of course, to my sister, Josephine Garimbao. How are you, sis? Ito na naman, maulan-ulan naman dito sa Pangasinan. Good morning, Pangasinan, sabi niya. At syempre kay Marie Kibral. Hello, good morning, Marie. Ana Marie Kibral. Kay Rex Villaluz. Madam, lakas ulan na naman dito. Nasaan po kayo ngayon? Oo nga, kanina sa Binmalay super lakas ulit. At dito tiyan sa Dagupan, umuulan na naman po. Kaya mag-iingat po tayo, mag-iingat at mag-iingat pa rin. Ang tabayanan po ninyo ang susunod na palatuntunan, ang Kababaihan in Action ni Action Dab, ang Action Radio Hataw ni Action Nahikam, Love Notes Unlimited ni Action Angel, Balik Top Hits ni Action Kimberly, ang Action Radio Firing Line ni Action Joel, Mr. Love ni Action Boyet, at ang ating mga morning programs, ang Balitang Bayan numero 1, Action Radio Balita ng DWCM, at syempre itong mga issue ng bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga sumusubaybay, no? Na nandyan lagi. Kahit na may ulan, may bagyo, nandyan po lagi para sa Action Radio. Ganon din po kami. Lagi po kaming nandito para po sa inyo in the name of public service. No? Yung mga nanonood sa atin via Facebook at yung mga nakikinig by 1161 kHz, maraming salamat. Oh, malakas din ang ulan sa Michigan. Ay talaga, parang ano na to, yung global, no? Global itong nararamdaman natin na ganitong sitwasyon. Ingat din po kayo dyan. Ingat-ingat, my sister, at syempre cute apo, no? Ingat-ingat po kayo. Ganon din po dito. Talagang sumilip lang ang araw kahapon, no? Imagunan ka naman, awa. Kenneth. Pero agang gano, agnin siya na agaw, iramay kawus. Ipapaagaw. Ngayon, umuulan-ulan na naman po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Please extra care. Take extra care. Again, ang kalusugan ay kayamanan. Nakasama natin sa ating technical department si Engineer John Kenneth Villanueva. Ako pong inyong kaaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Huwag po natin kalilimutang laging magdasal. And keep smiling everyone. Happy Monday sa Action Radio. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Action Radio Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company.